Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Ako si Ram, 60 years old, at 4 years na akong gangster. Medyo playboy din ako. Dahil may looks, syempre habulin ng mga chicks. Madalas din akong sangkot sa mga away dito sa school namin. Ganito ang buhay ko nung wala ka pa. Isang araw, pinagkakaguluhan ka sa kantin. Hindi dahil famous ka, kundi dahil tinapunan ka ng spaghetti sa uniform mo. Tinawanan ka nila. Pero ako, tinitigan lang kita, inisip ko, iyak kaya to? Lalaban kaya siya? Pero hindi mo ginawa. 2 linggo na ang nakalipas. Minsan nasa second floor ako, nakita kita sa harap ng bahay namin. Dito ka lang pala nakatira. Nangingiting sabi ko. Dahil bukas yung bintana, libre kitang masusulyapan. Nag-aayos ka nun. Ang ganda mo pala na nakaayos, Thea. Nalaman ko yung pangalan mo dahil palagi kang news ng mga chismosa kong kaklase dahil palagi ka daw binubuli. Alam ko sa sarili ko na gusto kita, Thea. Kaya naglakas ako ng loob para ligawan ka. Alam kong masyado mabilis pero ayoko lang na maunahan ako ng iba. At parang ang bait sa akin ng tadhana kasi pumayag kang magpaligaw sa akin. Naging close tayo, madalas na tayo magkasabay sa pagpuntang school, at medyo ka-close ko na yung parents mo. Hindi ka na din inaaway sa school kasi kasama mo na yung lalaking magtatanggol sa'yo. 2 taon akong nanligaw sa'yo and finally, narinig ko na din ang matamis mong oo. Masaya yung araw na yon. Nag-date tayo and after nun, pinakilala kita sa parents ko. Masaya at sobrang charming mo kasi, mahal. Kaya madali kayong nagkasundo ng parents ko. Mahal. Pero matapos lang yung 5 buwan, tila nanlamig na yung pagmamahal mo. Sabi mo sa akin, mahal, madami lang kasi kung tatapusing projects. Naniwala naman ako tapos niyakap kita. Minsan, natsyempohan ko yung phone mo na tinitingnan ko kung may iba ka na. Nang makita ako, agad kitang pinuntahan tapos halo-halo na yung nararamdaman ko. Mahal, aalis ka pala? Bakit hindi ko alam? Ang layo ng Singapore, mahal. Umiyak ka sa akin at nagsusorry ka sa akin. Wala na akong nagawa dahil dumating na yung araw na aalis ka na. Mamimiss kita, mahal. Pero ayokong umiyak kasi alam ko na iiyak ka din. Habang lumalakad ka paalis, hawak yung maleta mo. Nararamdaman ko na malungkot ka at hindi ka na nga lumingon pa. Pagkalipas ng 4 na taon, umuwi ka na, mahal. Akala ko nakalimutan mo na ako dahil putol na yung komunikasyon natin. Pero tinawagan ako ni tita, yung mama mo. Ang sabi niya, pumunta daw ako sa bahay niyo. Medyo nanibago ako sa bahay niyo kasi matagal na akong hindi nakakadalaw at sobrang dami nang nagbago. Kinakabahan ako, mahal, kasi
Alam kong nagbago ka na. Pero na nakita kita, naka-white dress na plain ka pa rin, tapos naka-doll shoes, hindi ka pa rin nagbabago. Ayaw mo pa rin sa mga heels. At gumanda ka pa lalo, mahal. Nung magkatapat ang ating mga mata, bigla kang ngumiti, sabay tumakbo papunta sa akin. Niyakap kita ng mahigpit dahil ang pagmamahal ko sa iyo ay hindi nawala at makakapag-antay ng panahon kung saan tayo ay itinadhana para sa isa't isa. Ang kwentong ito ay likha at ipinadala sa atin ni Beyonce Ashley, isang tambalanista. Ay, tapos na pala. Hindi ko man lang binigyan ng parang proper na pag-ending, partner. Tapos na pala ite. Ayan. Si Ashley. Ashley. Ano Beyonce Ashley. Taray ng Beyonce Ashley.